Good morning, good morning, good morning. Hope lahat kayo ay okay at nasa mabuting kalagayan. Magsa-summer na guys, kaya lahat ng mga halaman ay very, very happy at blooming ang kanyang mga bulaklak. Share ko sa inyo guys ang paglilinis sa munting halamanan at bakuran. Hope mag-enjoy kayo guys. Welcome to my channel, Ningning ni Neneng. Dami ng bulaklak ng halaman nating dito sa likod guys. Puro purple. Cute. Mahahaba ng ating mga damo, kaya kailangan nating i-mower. Saglit lang ito guys. Padadaanan lang ng mower. At lawn mower. Mahahaba na kasi guys. Very healthy. Mabilis lumaki. Mag-mower si darling. Mga natanggal na mga damo guys. Ilalagay ni darling doon sa gilid. I-stack niya doon sa gilid guys. Diyan. Pagka natuyo na yan guys, magiging fertilizer. Kaya double purpose. Kinakain ng ano yung bulaklak oh. Wala nang natira sa tinanim kong may bulaklak.
ganda ng panahon guys. Napakainit. Madali nang magpaano ng bilad. Tapos yung mga damon, bilis din lumaki. Yan. Tapos na si Darling. Ayan. Ayos na naman ang ating garden. Guys. May sitaw. Oh. At ang ating strawberry. Ayan na guys. Malapit ng ang dami niyang bunga guys. Oh. Guys. Oh, ang dami niya. Ang tataba oh. Yes. Yan yung kumakain ng mga pananim guys. Oh. Kita niyo yung mga brown na yan. Mga kumakain ng pananim. Hindi naging suso. Mga ano palang kinakain na. Kaya hindi nakakalaki. Yan, tinatanggal ni Darling. Ang dami nila guys, oh. Nagtatago sila sa ilalim ng ano, lilin. Tapos pagka sa umaga guys, kinakain yung mga buds. Mga 1 linggo pa o 2 guys. Ang dami ng kumpol ng mga bulaklak. Amazing. Flowers. 1 month ago no itinanim ang mga halaman na pitonya, ngayon eto na sila, very blooming, ang gaganda. Yan, hindi pa siya masyadong kumakapal guys kasi 1 buwan pa lang siyang tatanim. Tsaka itong mga hydrangeas natin, ito mag-uumpisa pa lang siyang magkaroon ng mga buds. At syempre, yung mga galon-galon at mga container na recycle, ayan, tinamnan din natin siya ng mga strawberry at mga halaman. Yan. Kita nyo naman guys. Kahit munting hardin at munting bakuran, kung naaalagaan, gaganda rin siya guys. Enjoy. Thank you sa inyong pagmamahal guys. Imo-mower niya din dito guys. Oh, sa labas ni Darling. Makapal na din yung ano. Mamaya guys, pakita ko sa inyo pag natapos niya na. Napaka-aliwalas tingnan. Yung namang hydrangeas guys. Ang kapal na ng kanyang bulaklak. Ayan guys. Ang tangkad-tangkad. Ang mga puno. Ang lulusog guys. Summer na kasi guys. Okay.
siya yung nag-mower sa labas, guys. Ako'y magluluto na ng hapunan. Tara na, guys, at magluto na tayo ng hapunan. Habang busy si Darling sa pag-mower, ako naman ang magluluto ng kakainin namin, guys. Maganda na ang ating likod ng bahay. Na-trim na ang mga damo. Kaya maaliwalas na din dito sa labas, guys. Ayan. Maayos na ang pagkaka-trim ni Darling. Happy na ang mga halaman. Thanks, guys, for your love and support on this channel. Neneng. I love you, I love you, I love you.